kaibigan, friends, good afternoon o magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito, dumating na po kami dito sa strawberry farm. Medyo malayo-layo ang biyahe namin. Ayan, pinaikot ko muna yung area kung saan kami huminto at makikita nyo yung kabuuang view niyan. Kabila mga kakahuyan, ayan, pinaikot ko lang po. Hindi ko alam kung ano naman yung dito sa kabila. Basta, ayan, mainit po ang panahon, maganda. Ito, nag-ano na po kami, papasok na po kami sa farm. Medyo malaki po itong farm nila. At kasali na po sa bus tour po itong strawberry. Then next naming stop is sa mga tinatawag nating apples. Ayan. Dito muna kami, morning dito muna kami sa strawberry. Then after this one, mag-ano na kami, mag-lunch. Kaya, ayan, pumasok na kami. Isang hari lang ang pagpasok namin kasi may nakaabang po sa gitna yung corner ng strawberry at magbibigay po siya ng plastic na maliit na baso para pagkatapos namin kumain at ilalagay yung basura o mga dahon sa kinainan namin ng strawberry. Ito po yung ang first rule ng Japan pag mag-picking ng kahit anong fruits, meron talaga silang lalagyang basurahan. Hindi pwede yung kalat mo sa baba mo. Tingnan nyo po lahat, nakabit-bit na po ng extrang plastic na glass para lalagyan po ng basura, guys. Dito naman makikita mo, binibigyo po ni host yung area na kaunti pa lang yung bunga, namumulaklak pa lang siya. May area po siyang hindi kami makapasok kasi namumulaklak pa lang siya. At saka dito kasi guys, may rule din sila. Hindi ka pwedeng magdala ng pack-bag, shoulder bag kasi baka daw masagid o maano yung bulaklak niya, madaanan sa shoulder bag mo or pack bag. Ang bitbit namin pag may wallet, yung wallet lang ang dadalhin o kaya ilagay lang sa plastic din na bitbitin namin. Kaya ayan, nakikita nyo si host nag-umpisa na ng pick ng strawberry. Ayan, at saka matamis talaga guys. Dito napili namin dito na wala masyadong bunga, kaya pinubyo ko lang po guys. Lilipat din tayo ng area na maraming bunga. Halos dito namumulaklak pa po. Ayan, enjoy watching po. Ayan, sinasabi ko lang yung rules kung paano po ang rules nila dito sa Japan pag magpicking ka ng fruits. Ayan, enjoy watching sa aking picking fruits or eat all you can. Ang dito ang pag-picking namin sa strawberry farm. Ayan, nag-umpisa na po si host. Kaya kain po tayo guys. Enjoy watching.
hope you enjoy watching. Bye for now. See you for my next vlog. Bye bye. Thank you guys.